Paano magluto ng masarap na kalderita? Para sa mga sangkap, maghiwa ng carrots, patatas at bell pepper sa katamtamang laki. At pagkatapos, unang igisa sa mantika ang mga buto-buto ng baboy kasama ng hiniwang sibuyas at bawang. Lagyan ng tubig at pakuluin hanggang sa lumambot. Huwag rin kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. At syempre, maglagay ng paminta para magkaroon ng lasa. Maglagay ng MAMASITA CALDERITA mix para sa mas masarap na lasa. Yan po ang sikreto namin para ang aming kalderita ay mas maging masarap. Ayan, ilagay po natin lahat para mas talagang mas malasa siya. At syempre, haluin natin mabuti para yung lasa niya ay pantay-pantay. Pag malambot na at pwede nang ilagay ang hiniwang patatas at carrots. At syempre, haluin natin para pantay ang luto ng mga gulay. Huwag rin kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. Kung kaunti na ang tubig, pwede nyo siyang dagdagan para mas lumambot at maluto ang gulay. Pakuluin lang natin hanggang sa lumapot ang sabaw. Kung kulang pa ang paminta sa inyong panlasa, pwede nyo ring dagdagan. Batay sa inyo kung gusto nyo mas lasa yung paminta. Siyempre, huwag kalimutang maglagay ng asin. Pero huwag susobrahan, baka mamaya di na makain ng mga kasama nyo. Maglagay din ng tomato sauce or tomato paste. Depende po sa gusto ninyo. Dagdag lasa rin po yan. Lagyan natin ng green peas para mas masarap at mas marami yung gulay. At siyempre, pag malapit ng maluto, pwede nang ilagay ang ating hiniwang bell pepper para hindi naman siya ganong durog. Lagyan din ng Maggi Magic Sarap. Yan din ang isa sa pinaka pampalasa sa mga lutuin. Pakuluin lang natin hanggang sa lumambot o lumapot ang sabaw. Pagkatapos, sa mas masarap na at mas malinamnam na lasa, lagyan ng Danish cheese. Yan po ay gawa ng CDO. Yan, gadyarin po lang natin. At syempre, haluin. So, ayan, luto na ang ating pork calderita with cheese. Maya-maya ay kainin na tayo. Ito na, tikman na natin ang pork calderita with Danish cheese. Sarap siguro niya. Oh, dahan-dahan lang. Mainit yan.
Ops. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Libre naman yan, yung pag-subscribe. Sarap siguro. Sip-sip pati buto. Amazing! Abangan nyo rin ang aming gagawin na sunod na menu. Yung lulutuin natin. Siyempre sa akin YouTube channel pa rin. So abangan nyo guys. Wow. Sira yung diet niya. Sarap. Sige, kain lang, kain. Huwag kang mahiya. Ay.